So for today's video, we were going to explore some historical church in Pampanga. So our first destination is the San Fernando Cathedral in San Fernando City, Pampanga. Time check guys, 11:55 in the morning. So we're now here in Angeles City guys. Sana tumaman sila. Traffic yata. Kaya itong tangkol. Ha? Nag-load kasi ako ng ano ba. Tignan ko lang kung pwede pa siyang pangkol. Uy, wala na. Langsting. Wala. Gusto mo, bili na lang dyan. Ayan. Ayun. Mag-lunch ka na. Mag-lunch ka na. Na? Mas okay na yun. Hindi ako gutom. Ako busog din ako. Mamaya. Mamaya pa ako magugutom. Sana pusig ako dun sa link. Hindi pusig ako kay Casey. Si Isaac Panda. Ano naman kayang ginawa niya? Kakakumpay ka man din. Bombastic ha. Pagkaraan ng 500 metro, manatili sa kaliwa sa Pandan Road. Buti maluwag dito. Pagkatapos sa rotonda, lumabas sa ikalawang exit sa 2, MacArthur Highway. Gagaanan sa sakyan. Kapag tumama siya 3 beses. Kanina init, ngayon kumulim. Pandan Road. Pagkatapos sa rotonda, lumabas sa ikalawang exit sa 2,
MacArthur Highway. Sa rotonda lumabas sa ikalawang exit sa 2 MacArthur Highway. May booking gusto mo. Sige, saan? Mabilis. Ah? Baka bumalik. Hindi. Ay, hindi na. Siyempre na. Ah. Pagkaraan ng 1.8 kilometro. Sa rotonda lumabas sa ikalawang exit sa 2 MacArthur Highway. Para saan kaya ito? Tulay? Eh, yung ano, MRT. Ito? Bo? Ba't hanggang dyan? Yan, alam ko ba? Tapos ito, bike lane. Wow. Yun guys, meron na rin pong ano dito, bike lane. Yung kabila. Oo, sa magkabilang ano, daan. Wala to dati. Meron na. Aabot. Hindi. 80, 79. Ah, good siya. Ba't naka-stop to? Oo nga. Bakit? Baba ng tuwag na tuwan. Yes, umabot. Yung mga sasakyan nito parang mga robot. Beat. Beat. Sabi na dito pa ako sa Pampanga. Sige, wala mo na. Ako Pagkaraan ng 500 Ay, nakuha metro. ko. Nakuha mo? Cake na lang para may iba. Tara, Ayaw na lang sige. yung pagbilog. Di pila may cake. Slab cake. Super 8. Ay, stop ko na mamaya kapag ano. Ayun. Lantang sindalan. Oh. Ha? Pwede. Kahit yung bulakalaka lang. Nasa ano siguro rin? 1.5. Mahaba siya eh. Hindi na siguro. Oo, no? Customize. Oh, custom. Ilang layer ba? Exit the roundabout onto MacArthur Highway. May naksidente dito, no? Telebastagan. Sana may makuha kang bulakan niya. Traffic.
Traffic. So guys, we're now leaving Angeles City. And welcome to San Fernando City, Pampanga.
Nagdadaan ka ng gabi dito. Oo, hindi ko maalala. Hindi ko tinitingnan. Meron ka sa Diretso na kasi ako. Hindi ko maalala. In 300 meters, turn right after MORGENSONNE Hardware onto MacArthur Highway, Manila North Road, R-9. Manila North Road, Manila North Road. Manila ka, Manila North Road. stoplight. Turn right after MORGENSONNE Hardware onto MacArthur Highway, Manila North Road, R-9. Nice, nice. Continue on R-9 for 4 kilometers. For 4 kilometers. Santo Cristote. Tarakban. Di na uminit. Di na uminit. Kanina ang init.
yung daan. Ito, traffic. Sumagot si nanay ko. Ha? Hindi siya sumagot. Hindi Baka sumagot. binibili naman yung pera. Siyempre, yun. Siyempre, binibili ng panya yung milyones. Hindi naman ganun magaling kailangan mano-mano yan. Sana naisip niya yan. Bakit di ba niya alam natin yan yan? Iba-iba kasi. Ayun lang. Oo nga. Ayun pala. In 200 meters, turn right after Stoplight Universal na Arena naman. Corporation. Okay. Sige na. Ah, Huwag ibigay mo. sige. So guys, bago tayo pumunta ng San Fernando Cathedral, meron lang tayong ihahatid na order. Continue for 1.5 kilometers. Lawak pala ng paggawa niya. Oh, ay.
resort. May occasion siguro. Ayun, may kasal siguro sa reception. Andreanas Garden. Andreanas Garden. Tandaan mo. Oo. Andreanas Garden. Sa ano tayo? Reception. Sabi nga. Oo. Yun. Ayun na. Ayun. Wala pa layo. Wala pa. Turn right. Turn right. In 300 meters, turn right. Ayun. Malayo pa. Tama na. May ganito pala dito. Okay. EB Farm. Turn right. Welcome, Barangay San Isidro. In 800 meters, turn left. Welcome kasi. Ang dami ng resort ah. Bo. So guys, ang dami pong resort dito sa may Barangay San Isidro, Bacolor, Pampanga. Oh, ito pa. Andreanas Garden. Turn left. Then your destination will be on the left. So yan guys, nandito na tayo sa may Andreanas Garden Resort. Please. So guys, dito tayo sa may gate 2 papasok. Ito. Andreanas Garden. Ah. Ay wow. Ay wow. Oh, yun yung wedding oh. Garden wedding. Ayan yung mga table. Ay, wow. Sakto, naka-white ako. Invited yata. Your destination is on the left. So, merong garden wedding dito, guys. So, magde-deliver kami ng cake for the wedding. Malayo ba dito? So, guys, palabas na tayo ng Andreanas Resort. Ang ganda, oh. Ay, wow. So, we're going to San Fernando Cathedral na, guys. Bombastic. Time check, guys, 1 o'clock in the afternoon. Sinusundan niya ito. Ganda ka na. Baho daw. Sunod-sunod yung mga private resort dito, guys. Yan, kung naghahanap po kayo ng mga resort. Wala kasi lupa dito eh. Dito? Ano siya? Looban.
Mabalakad? Lulusot tayo ng San Isidro. Ah, dito? Alasas. Mabalakad siya? Ah. Puro cake. Oh. One way or another. Barangay Alasas. Ito? Ito Alasas na to. Oo nga. So guys, dito tayo sa may barangay Alasas, San Fernando, Pampanga. Alasas Elementary School. So, ito ba lang? Ano? So, ito ba lang? Oh, uy, pababa. Ay. So, first time lang namin dumaan dito, guys. Uy, unlimited oh. Max
Makjo! McDonald's tsaka Jollibee. So, naisip ko yung dati niya, Makjo. Hindi si McDonald's tsaka si Jollibee yun. Sino? Si ano yun? Si Marjo tsaka si Mac tsaka si Jopay. Marjo. Makjo. Si Mac tsaka si Jopay. Marjo. Come again. So guys, nakalabas na tayo ng Barangay Alasas. Saan na kaya tayo? Kaya papunta sa palabas ng highway. Ah, palabas na. Manila North Road, San Isidro, Bacolor, Pampanga. Ayan guys, palabas na tayo ng main road. Sa kabila sa Biawan. Sa kanila kay Biawan. Pinandaan. Dan? Makikita mo yun, may alcohol yan. Ay, oo nga. Yan guys, yung kabilang daan is Barangay Kebiawan. San Vicente, Kebiawan, San Fernando, Pampanga. Doon lang pala eh. Uy! Dito doon. Salak pa. Lang na yun. Ano yung daga? Parang rabbit. Ano yung gagawin yung daga? Yan yun. Parang rabbit. Butter cookies. Malambot lang yan. So, ito po yung Vista Mall Pampanga guys. Yan, malapit na tayo sa ating first destination. Baka naman. Alin to sing sisig. Stoplight, di tayo mabot. Mabot ba? Ah, daan. So, magte-turn right tayo guys. Ay, oo, tama dito pala yun. Ay, ang init. Yes, uminit.
kasi yung papuntang Bacolod. Oh, okay. Oh, oh. Capital Town Alternative. Mega World Capital Town. Ha? The Orchid Garden. Ito yung The Orchid Gardens, guys. Ay. Dito. Papuntang bayan. Barangay San Juan. Bakul. Ayun. Ano ba yan? Ay, hindi. Ano pala yan? Capital Town. Ayun. Ito, kilometers ba? Kasi tayo nasa Markin. Wow. Ito. Yan po. Ano? So guys, this is the capital town. Ayan. So, kung di nyo pa po napapanood yung vlog ko about dito sa capital town, just visit my playlist, guys. Travel adventure. Oh, yeah. San Fernando Subdivision. Ay, ang ganda oh. Ano to? Kulturang Kapampangan. Ay, ang ganda. NBI. Ah, dito yung kuhanan ng ano na. Tama, ito yun. Capitol. Pampanga Capitol. Yan na. Oh, malapit na. Maluwang Ballet. Cafe and Art Studio. Ay, ito, lumang bahay oh. Malapit matpangpali. Oo nga. Malapit matpangpali yan. Lazat. Ah, ito yung ano. Yung sa mga lasatin. Ayan oh. Hindi ko mabasa. House. Ay, naano na yung signage. Ay, ayan oh. Mga lumang bahay pala dito guys. Oh, magkakasunod-sunod. Ayan. Tabacalera House.
Fernando Cathedral. Ay, oh, to. Guys, oh, lumang-lumang bahay. Ano kaya to? Ang pangalan. Ay, ito pa, oh. Ito. Hizon Singian House. Oh, ito yung SM City, San Fernando Downtown. RDU. Ito! Yan. Ay, wow! Uy! Yes! Pwede pumasok. Entrance. Yan. Ay, naman. Makakapasok tayo. So guys, finally, we're now here in San Fernando City Cathedral. So, ito po yung pinaka town proper ng San Fernando. 10 pesos. So guys, welcome to San Fernando Cathedral, Metropolitan Cathedral of San Fernando in Pampanga, Philippines. Began with a wood thatched church built by Augustinians in the 1750s, dedicated to King Ferdinand III of Castile, later becoming the seat of the archdiocese and a historically significant site where President Aguinaldo observed revolutionary troops before it was burned by General Luna's forces in 1899. It was rebuilt in its current neoclassical style by Fernando Ocampo after fires gaining cathedral status in 1948. So guys, tara po, pasok tayo sa loob ng cathedral. Sa ito ganda siya. Tulong laki namin. Bayan. Ay, wala po akong anong po, dala. So, eto po yung history guys ng Cathedral ng San Fernando. So, ito po yung loob ng church, guys. So, katapat po nitong San Fernando Cathedral, guys, itong pamahalaang lungsod ng San Fernando, Pampanga. So, along the highway lang po siya, guys, kaya madali lang po siyang hanapin.
So yan guys. Hope you like this video. Thank you for watching.